tayo ng watch sa TikTok. So, bilisan lang natin, alam mo naman, para kasi meron tayong sinusundang oras. Ayan guys, para makita agad natin kung okay siya, para ibabalik ko to pagpalpak yung kanilang watch. Ayan. Ayan guys, sana okay, para walang pantanggal ng alam, kabisado ko na yan. Ayan guys. Yung automatic watch daw, sana okay. Merong warranty certificate. Tingnan natin, sana okay. Ito guys, yun guys, automatic guys. Nakikita ko na kagad automatic guys. So guys, automatic daw guys. So guys, tingnan natin guys kung maganda guys. Sana hindi na ako magbawas guys. Ito guys, automatic nga guys. Ayan ayan automatic nga guys. Tapos yun natin gumagana. Oras na natin. Ito guys, yun natin kung anong oras. Anong oras na ngayon? Oras na ba ngayon? Wala yung relo ko. Yun guys, gumagana. Kikita yung kikita yung pwede na kasi automatic naman. Yan kita yung gumagalaw-galaw sa ilalim. Pwede na. Anong oras na ba? Alas 2, 2:05. So nasan yung nito? 2:05. Yan natin ng 2:05 plus alauna, alas 2 alauna, alas 2, 2:05, 5. Yan, 2:05. Yan guys. Yun lang guys, okay naman sa ngayon. So, okay naman yung response. Gumagana naman yung automatic niya. Water resistance pa siya. Malalaman natin to. Ayan. Yan guys. Parang Seiko 5. Ayun lang guys. Thank you guys.